Daddy ag bunbunubon. Ki nya padutoy. Bagas. Ay mais nya. Irik. Guys, iglalagay tayo ng fertilizer. Organic. Ayan guys, yung pamangkin namin lalagay ng abono. Yan, mas maganda yung mga bata, turuan natin habang bata pa sila para marami silang alam. Mas maganda yung tinuturuan ng mga batang ganito. If you enjoyed this video, please like, comment. Thank you for watching EGTV.